Small scale lang ito. Small scale. Medium industry. Okay, dito naman, ito na ang talagang business. Big business. SM. Supplier ka na niyan. Category. Supplier na tayo SM niyan. Ayun, small. Magkano? Small siguro, market lang, palengke. Ito, good for 50,000. As kapital. Ito, 150,000 to 200. May bracket. Ito, hanggang 100. Ito naman, big. Ito, Okay. ito say 500,000 o 300,000. Ano lang tayo? Last 10 plus 100 plus 100 lang. 1 million. Yan. Oh, plus Yan ang 100, gagawin. 100. Hindi mo bibigyan ng malaki, hindi pa kayo manage. So, ang question niya pala Mag-sample lang muna, sample. 5 management ang kailangan pala. How are you going to manage ito? Information membership, evaluator, paano okay? Yeah. Ako po na ha. Kasi marami pa itong i-discuss. Sinusurkat ko lang hindi tayo matapos ng kalating oras. Okay. Small, 50 to 1M. Medium, Marami pa tanong. yung 150 to 2M. Kumbaga estimated, ano lang niya yan? Estimated ito, ano lang yan, small, medium, ano, big. Ang mag-decide yan sa meeting na. Si Mama pa rin. Siya ang mag-decide yun. Pero kayo lang dyan. Ito nga. Evaluator namin. Ito. How if nagbigay ako ng feasibility studies ko tapos wala dyan sa binigay mong ano? Gagawa ka Kung susunod ka sa doon sa feasibility study. Halimbawa, 500,000. Oo. Ngayon, ang naging 650. Counting differential. Hindi ako approve yun. Okay. Kasi kung halimbawa, gumawa sila ng ano, feasibility studies, tapos wala dyan sa mga competition mo, tapos ito yung nasa feasibility studies, yun ang in-expect nila. So, ibibigay mo pa rin yung kung ano lang mo. Yun ang nangyayari. Feasibility na ginawa ng evaluator. Yeah. Evaluator, feasibility yan. Yan ang gagawa. Kukwestiyonin natin siya. Ano ba yun? Oh, parang gano'n na yun eh. Hindi kasi ang titingnan una-una kasi halimbawa, area, yun ang ano yung talaga muna eh, area, okay. I-match ko yung feasibility studies niya. Ngayon kung hindi magma-match, kailangan niya babago niya yung feasibility study niya. Ang mga big time, siya taas yun, billion na yun. Gusto kong bumili ng pasnig. Kami pasnig, 70 million, 60 million. Nagawa yan ang feasibility Talagang study. malaki yan. Oo. Nagawa ka Tapos hindi lang basnig yan, may mga maliliit pa na bagay yan. Kasi yung basnig nandyan lang. Yung mga maliliit pa dyan. Rooster Eagle. Number yun. Yung mga mangingisda na dadalhin sa Number na basnig. rin yung type. So, ang dami ng negosyo. Kung number to. Siguro, maabot yan ng mga 100 million. O gani, 09. Feasibility study sa basnig lang yan ha. Nasa imo. Tapos siyempre kailangan ng maraming worker. Hindi lang yun ang 09. maraming worker yan. Yan may nakuha. Ito may nakuha. Closing na sa closing. How do you close? Hindi man to. Memorial mo to? Memorize nila. Ano ba Ano isasama natin? Board of Director o President lang? Oh, sige. Kasi kung mayroon tayong board of Record director, ko yan lang, ang ano na kapalo. lang. Pwede rin yung siya sundot na lang. I-update sa nakot na lang app. Kailangan, pagka-cooperative, kailangan may resolution na nakapirma na mag-aalaga ng baboy. So lahat ng Board of Director pinirma at ang President, Rooster Eagle man to. ano lang. Ang lahat ng ano, ang ano talaga natin dyan, lahat ng nasa seat of officer, kailangan sila magtatrabaho talaga. As in, kasama sila doon. Kung ano yung ginawa nilang feasibility studies, kasama sila doon sa May trabaho. problema dyan. Kasi ilang cooperative na nagawa ko. Pero hindi Depende ko pa yan. nakikita na ang cooperative ay kumita ng malaki at hinati-hati ng mga membro. Wala pa ako. Wala pa akong cooperative na narinig na gano'ng kalaki. Talagang karamihan. Kasi tinignan ko sa Department of Agriculture, walang pumasa, puro bagsak. Puro bagsak. Ayaw sabi nga sa akin, ngayon pag nakuha mo na ikaw ang magdadala, believe na ako sa iyo, gumano sa akin ng DE. Kasi wala talagang pumasa. As in, wala. For the first time pa lang, bagsak na.
So nasa management talaga yan, management talaga. Okay. Ipangalawa, kung kulang yung capitalization at binagsak na nila sa umpisa, ay talagang give up. Sa capital pa lang, hindi na balik eh. Hinati-hati. Oh, kasi pag umpisa pa lang, wala na kalahati nila ng nalagay sa project eh. Yun, totoo yun. Finance management ang kailangan yan. Basta naghahawa ko sa pagkakatiwala. Kasi yung mga yung nagdadala ng ano, Concentrate siya. Oo. Okay na. Okay. Bago ako pumunta sa ibang area. Ito. Then sa, Okay. Yung closing ba, kailangan ang document natin. Ang pipil tayo. Kaya mo kung mag-request ka ng application. Tapos, ibebenta natin sa kanila kung meron silang project. Kasi malaki yan. Worldwide yan eh. Hindi palagi natin Philippine lang. Dito na sa Pinagas. Siguro thousands of pesos lang natin dyan. Mga lahat, bago ka magbuha, Xerox. Ganyan. Sa Xerox lang, mga plastic. Sabi mo ito. parang brochure, gano'n. Ang brochure, pwede rin yung brochure yung makita. Marami ng brochure niya. Pero mas maganda ang brochure sa opisina na lang. At tanongin mo na sila, anong negosyo ang inyong itakot? Tinatanong ko, meron na sila eh. Meron na sila may idea. So mag-start, kung magkano yung magiging startup nila, yun ang gagawin nila na kasi. Ang sabi ko, ano muna kayo, tapos aalamin natin kung ano yung kaya nyo, tapos depende sa area. Ngayon, yung makuha nila yung feasibility studies nila, so nagdidepende na natin sa capital nila. So, tanong ko, Startup mo na. Kung tatanong kasi, Oo. ganito rin, hindi ko alam kung tama ba yung aking projection na ito ang ibibigay natin sa tao. Si Mama. Ikaw ma, ano ang magiging nakikita mo sa magiging idea? Area, Oo, kasi pagtao wala kang puhunan, consignment, consignment. bayad, o ano. So, Consignment, kuha ka produkto, binta mo yun. So, saan ka magbayad? Sa kumpanya. Yun ang consignment. parang barter ang dating. Hindi, karamihan naman talaga walang pira eh. Kaya kumpanya yun ang mag-suporta. Si mga important yung magkakaroon. Oo. Kumpanya yun ang magbigay ng budget. Kaya nga ma, yun nga ang ginagawa dyan ma. So, walang budget. Consignment ka, umutang ka sa kumpanya sa one-to-one. Oo. Yun, gano'n gagawin. So, parang gano'n. Magko-consignment. Wala kang pera, pero mayroon kang iko-consignment sa amin. Consignment. Mag-start ka na para consignment. Parehas ba sila si Palma? And then, ito ma, ito yun ma. Ikaw si company. Kaya nga, Siya si consignment kasi siya may product eh. Ngayon, yung product mo, ipaano mo sa amin. Siya ang magbabayad sa'yo. Kasi ang 101 sa aking pagkaalam is pinanser. Pinanser. Oo, pinanser nga. Ano yan? Pinanser, kaya consignment ang imuang Okay, number 2, mag-aak siya at buyer. Pwede rin siya mag-buyer. bayad. Bawa ng bigas. Yun mo lahat. Ah. Then number 3, developer. Developer siya. Developer yan. Financer, buyer, developer. Pwede kang magbumili ng produkto nila para matulungan sila. Developer, ito pwede itong maging partner partnership. Pwede i-partnership yan ang pagkawan. Pero sa mga laki niyan, hindi po pwede sa mga maliliit na pwede rin.